Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Ayan, hi Serjents! Welcome sa part 2 ng ating pag-uusap tungkol sa volume. So ngayon naman ay tungkol sa cone, pyramid, at sphere yung ating pag-uusapan. So sa huling video natin, napag-usapan natin kung paano kumuha ng volume ng ating cylinder, prism, at ng cube. Bago ka magpatuloy sa video na ito, at kung hindi mo pa alam yung last video natin, ay advice panoorin mo muna siya kasi ang ating mga steps na gagawin dito ay doon din manggagaling sa part 1 ng video ng volume about cylinder, about prism, and about cube. Ito ay may extra step lang compared to that one. Pero kung alam mo na yung ating previous video at natutunan mo na siya, especially kung na-master mo na, tingnan natin kung paano kumuha ng volume ng cone, pyramid, at sphere. Ngayon, again, pag sinabi nating volume, ito yung amount ng space na na-occupy ng isang object. Okay? So, yung object of course ay isang solid figure or three-dimensional. So, ang tinutukoy nating space na na-occupy is a three-dimensional space. At ito yung mga symbols na dapat nating tandaan. So, again, nandyan yung capital V for volume, capital B for area of the base noong solid figure, lowercase h for height, lowercase l for length, lowercase w for width, and lowercase s for side. And nandyan din yung lowercase r, which means radius, lowercase e, which means edge, that is for volume ng cube. Doon nyo siya makikita. Pag nakakita naman kayo ng small letter b, that is base ng triangle. Especially makikita natin to either sa triangular prism or sa triangular pyramid. And of course, pag nakakita kayo ng A, ito ay altitude. Kasi di ba sa triangle ay may height yon, di ba? Base times height niya. Pero since merong height yung mismong solid figure natin, yung height sa formula ng triangle is i-change natin into altitude. So ang area ng triangle ay base times altitude divided by 2. And lastly, itong symbol na ito, this is the symbol for pi. So makikita natin yung pi when we are computing for circles. Sa ating solid figures, ay makikita nyo to pagka ang kinocompute natin ay volume ng either cone, or cylinder, or sphere. Okay? At ang ginagamit nating value sa pi, so depende yon kung ano yung sasabihing value ng inyong teacher up to what decimal place. Pwedeng 4 decimal places, 3.1416. Pero kadalasan ang ginagamit natin ay 2 decimal places lang ng pi, which is 3.14. Okay. Ngayon, tingnan natin ang volume ng cone, pyramid, at ng sphere. So, saying, meron akong isang circle. So, of course, may area yan, kung ano mang area nun. And if I have 2 identical circles, so nagko-cover yan ng area. And let's say ito ay nakapatong sa isang flat surface. So ito
itong identical circles na to with the same area, yung kabila, left side, nag-create ako ng cylinder out of that circle. Ito namang right side is nag-create ako ng cone. Whereas yung cylinder at cone ay same height sila. Okay? Same height sila. Alam kasi natin ang formula ng volume ng cylinder, di ba? From the previous video, nakuha natin na ito ay volume is equivalent to pi r squared height. Okay? Ngayon, hindi natin alam paano natin mako-compute ang volume ng cone. So, paano kaya siya ko-computed? Let's see sa illustration na ito. So, ayan na. Let's say, itong cylinder na to, pinuno ko ng water. Okay? So, punuin natin siya ng water. So, para malaman natin yung volume nitong cone na ito, na kung saan identical naman yung kanilang bases, parehas ang area, identical din ang height. Kailangan nating ibuhos yung aking cylinder na punong-puno ng water doon sa cone. Okay? Ibubuhos ko yung tubig sa loob ng cylinder papunta sa cone. So, ibuhos natin dito sa cone na nagawa. So, pagka itong water dito sa aking cylinder ay binuhos ko dun sa cone, edi mapupuno ng water yung cone. Ayan. Kaso may matitira pang water sa cylinder, hindi siya mauubos. Which means kailangan kong kumuha pa ng identical cone. So, same dapat ng height at same din ng area ng base. So, yung natirang water doon sa cylinder, ibuhos ko sa pangalawang cone. Okay, ibuhos natin. Glock, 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 glock. May sound. Ayan. May natira pa ring water. Okay? So, isa pang identical na cone. Okay, buhos ulit natin. Yan, doon sa ating cone. Ayun, naubos na yung water sa ating cylinder. At, yung cone natin, 3 puno ang nakuha natin na galing doon sa cylinder. Okay? So, pwede nyo itong gawin physically, mag-create kayo ng container, then mag-create kayo ng cone. So, yung container nyo na cylinder, make sure na dapat pantay sila ng height ng cone na gagawin mo, at pantay din sila ng area ng base o yung pinakabilog. Kung magagawa mo siya perfectly, makikita natin na yung water doon sa inyong container, sakto 3 cone ang mapupuno niya. Walang labis, walang kulang. And from this, nakita natin na ang isang punong cylinder ng water, kaya niyang pumuno ng 3 cone given that same area of the base and height itong mga ito. Alam natin na ang formula ng cylinder ay pi r squared height. And base sa ating experiment, ano kaya ang formula ng volume ng cone? Ayan. So, yung cone ng isang cone, katumbas siya ng 1/3 ng cylinder. So, 3 cones ang kailangan para maging kapantay siya ng cylinder. So, we can say that ang volume ng isang cone ay pi r squared height, kagaya lang ng sa cylinder, divided by 3. Kasi 1/3 lang siya noong pinaka-cylinder natin. So, yun pala ang volume ng ating cone. Pi r squared height over 3. Now, if we do the same experiment using other solid figures, like halimbawa itong ating rectangular prism. Alam natin ang volume ng rectangular prism ay length times width times height. So, let's say na gumawa din ako ng pyramid kung saan kasame siya ng area ng base nitong prism at kasame din siya ng height nitong prism. So, pag ginawa ko ito, it will also take 3 pyramids para makatumbas yung prism. And from that conjecture, we can say that ang area ng ating rectangular pyramid ay kagaya ng area ng rectangular prism, hahatiin lang siya sa 3. Okay? So, base dito sa ating mga nakukuha, how can you generalize the formula of our pyramids? Masasabi natin na ang general formula ng pyramid at ng mga pyramid-like, which is cone, na solid figure ay kagaya lang din
ng sa prism, which is area of the base times height. Pero, i-divide sa 3. So, any pyramids, same formula. Hahatiin mo lang sa 3. Yan. So, isa-isahin natin tong mga to. Halimbawa, meron akong triangular pyramid. So, which means, di ba sa ating prism, ang triangular prism ay base times altitude all over 2 times height. Since ito yung pyramid, all over 3. Divided by 3 pa yung buong yon. Kaso ang problem kasi dito ay medyo complex fraction na ito. So, let's simplify lang yung triangular pyramid para sa formula natin, hindi kayo malito. So, of course, i-multiply muna natin yung height doon sa base at altitude. It will become base altitude height all over 2 all over 3. So, it means that is base altitude height over 2 divided by 3. Okay, same yan ha, same yan. Atin lang siyang nire-reform. And of course, alam natin sa previous nating lesson sa fractions, when we are dividing fractions, we do the keep, switch, and flip. So we keep the first one, base altitude height over 2, switch division to multiplication, and flip our second given, yung 3, magiging 1/3. So we can multiply this to base altitude height times 1 is, of course, base altitude height pa rin. Then 2 times 3, 6. So ang simplified version ng formula ng triangular pyramid ay base times altitude times height all over 6. Ito ay galing pa rin sa ating general na area of the base times height all over 3. Medyo naging complex lang yung formula kaya sinimplify natin para hindi ka mahirapang mag-compute. Pwede mo rin naman gamitin yung complex one. Same lang naman ang lalabas na sagot. So sa ating rectangular pyramid, alam natin ang rectangular prism ay length times width times height. Pero since pyramid na to, divided by 3. Sa ating square pyramid, alam natin na ang volume ng square prism ay s squared times height. Kaso ito nga ay pyramid, kaya divided by 3. Yun lang talaga, as in kung ano yung formula ng prism, lagyan mo lang ng divided by 3, formula yun ng pyramid. Okay? And of course, sa ating cone, pi r squared height divided by 3. At ito ang formula ng ating volume ng mga pyramid and pyramid-like solid figures. Yan. Isingit na rin natin tong isa, yung isang solid figure, yung sphere. Okay? Hindi siya hindi siya pyramid. Lalong hindi siya pyramid-like. Okay? Actually, more on platonic solid-like nga ito. Sphere. Pero isama na rin natin dito sa formula. Nag-iisa na lang kasi siya na ating i-discuss. So, isingit na natin. So, ang sphere naman, ang volume niya ay equivalent sa 4 pi r cubed divided by 3. Okay? So again, ang sphere ay isang non-polyhedron. Kagrupo siya ng cone at ng cylinder. Pero ang sphere ay hindi pyramid-like. Okay? Isiningit lang natin para hindi naman siya solo, kawawa naman siya pagka alone lang siya doon. Okay? So yan ang ating mga formulang gagamitin. Try nga natin i-solve yan gamit itong mga dimensions na ito. Okay, simulan natin sa number 1. So kung mapapansin nyo, lahat ng given dito ay kagaya ng given natin sa previous video. So yung sa triangular pyramid, yan din yung given ng triangular prism. Yung rectangular pyramid, yan din yung sa rectangular prism. Yung sa ating cone, yan din ang given ng ating cylinder last time. Then, sasagutan natin yan ngayon and we are expecting na yung sagot natin sa last time, divided by 3 lang siya para makuha yung sagot ngayon. So, after nating sagutan tong 5, pwede nyong i-double check. Lahat ng sagot last time, i-divide nyo sa 3, dapat parehas sa lalabas dito. With exception sa sphere, of course. Yung sphere ay hindi naman siya pyramid-like. So, ibang mundo yung sphere. Isiningit lang talaga natin siya. So, simulan natin sa 1. So, di ba ang area ng triangle, alam nating base altitude all over 2. Which means, ang volume nito ay base times altitude times height all over 6, which is the simplified version
noong ating mahabang volume kanina. Palitan natin yung base, yung altitude, yung height. Pwede na tayo mag-solve. 10 times 4, 40. Times 5, 200. Divided by 6. Okay, so round off lang tayo sa 2 decimal places. Okay? So divided by 6, that is 33.33. Don't forget the unit, cubic meter. Okay? Which means, ang triangular pyramid pala na may altitude na 4 meters, base na 10 meters, at height na 5 meters, ay mayroong volume na 33.33 cubic meters. I-double check na sa previous video, parang ang sagot natin sa triangular prism ay 100 cubic meters. So ito with the same dimension, ang lumabas ay 33.33 cubic meters, which is divided by 3 lang. Okay? So, and do that sa lahat. Ano, except yung number 4, sphere. Again, ang sphere ay ibang mundo ha. Hindi siya pyramid-like. Siya ay non-polyhedron. Now, let's have rectangular pyramid. So, gamit itong mga dimension na ito, ano kaya ang volume? So, alam ko na ang area ng ating rectangular pyramid ay rectangle, which has a formula of length times width. Sa prism, it will become length times width times height. Pagdating dito sa ating pyramid, length times width times height divided by 3. Palitan ang length, ang width, at ang height. Meron tayong i-compute na ito. 5 times 6, 30. Times 7, that's 210. 210 divided by 3 will give us 70. Kaya ang rectangular pyramid with the following dimensions, ang kanyang volume ay 70 cubic inches. Okay, let's have the square pyramid. So, square pyramid means square ang base na ang area na may s squared. Which means, ang magiging volume niya ay s squared times height divided by 3. So, ipalit natin yung side, which is 8 centimeters, yung height na 2 centimeters. So, ang una nating isa-solve lagi ay yung may exponent. So, uunahin nating isolve yung 8 squared. So, again, 8 squared means 8 times 8. What is 8 times 8? 64. Then, times 2, 128. Divided by 3, it will give us 42.67. Actually, ang lalabas dyan pag kinompute nyo ay 42.66666666. So, round off lang natin sa 2 decimal places. 42.67. Which means, ang square pyramid na may dimension na side of 8 centimeters and height of 2 centimeters has a volume of 42.67 cubic centimeters. O, punta tayo sa number 4. Siya yung kakaiba, ano? Hindi siya kabilang talaga dito, pero isolve na rin natin. Sphere. Ang sphere ay may radius daw na 3 feet. Alam natin ang area ng circle ay pi r squared. So, dito rin ang galing yung formula niya. Na, sa volume ng sphere ay 4 pi r cubed divided by 3. So, substitute natin. Ang given natin ay radius, which is 3. And yung pi, di ba may value tayo ng pi? Approximately, ang ginagamit natin sa pi ay 3.14. And again, unahin natin yung may exponent. So, 3 cubed literally means 3 times 3 times 3. Same yung dalawang yon. So, unahin natin yung dalawang 3. 3 times 3 is 9. Times 3 is 27. Ngayon, ayokong mag-compute agad ng may decimal. So, unahin ko muna yung 4 times 27. Pwede rin natin gawin yon kasi commutative property naman yan. So, nasa ating properties yon. Commutative property of multiplication states that kahit pagpalitin mo ang pwesto ng dalawang factors, yung multiplier at multiplicand, hindi mababago ang sagot. Okay, so unahin natin yung 4 times 27, that is 108. Times 3.14, ayan na, will give us 339.12. And divided by 3, 113.04. Which means ang sphere
na may radius na 3 feet ay may volume na 113.04 cubic feet. Ayun. Madali lang naman magsagot din ng pyramid. Parang prism lang din yan. Tandaan lang natin yung formula. Pag natandaan natin yung formula, i-plug in lang yung mga given. Then, simple arithmetic na lang. Plus, minus, times, divide. Solve na lang talaga siya. So, lastly, yung cone. Ayan. Ang radius daw ng cone ay 10 mm, samantalang ang height nito ay 4 mm. So, ang base ng cone ay circle. And ang volume ng cone ay pi r squared height divided by 3. Ipalit natin yung radius, 10 mm. Then yung height, which is 4 mm. And of course, don't forget, ang value ng pi na ginagamit natin is approximately 3.4. Unahin itong may exponent. So, 10 squared literally means 10 times 10, which is 100. Then 100 times 4 is 400 times 3.14. That will give us 1,256. Divided by 3, it is 418.67. Kaya ang cone na may ganitong dimension, ang volume niya ay 418.67 cubic millimeters. At ganyan tayo mag-compute ng pyramids, ng pyramid-like, which is yung ating cone, at ng sphere, which is a non-polyhedron solid figure. Yan. Ngayon, tingnan natin kung nakuha mo talaga. Try nating sagutan itong tatlong to. So, isa ay basketball, na isang uri ng sphere. Yung pangalo ay the Pyramid of Giza. Ayan, sa Egypt, And last one is yung ice cream cone, na madalas nating nabibili sa tindahan. So, find the volume of the following solid figures. After you answer, balik ka lang sa part na to ng video. And like as usual, pwede mong i-pause or pwede kang bumalik para mag-guided ka sa pagsasagot. Okay, you may now begin. Okay. Ayan. So, wini-wave ko lang yung hair ko. Bagong shampoo. So, ayan. Hanapin natin ang mga sagot. Unahin na natin yung basketball. So, ang basketball ay isang sphere, which is a non-polyhedron, na ang formula niya ay 4 pi r cubed divided by 3. Palitan natin yung pi, which is 3.14, at yung r, yung radius na 12. So, una nating sasagutan yung may exponent. 12 cubed means 12 times 12 times 12. 12 times 12, 144. Times another 12, 1,728. So, again, para wala mo ng decimal, gamitin natin ang commutative property of multiplication. Unahin natin ang 4 times 1,728. That is 6,912. Times 3.14, it will give me 21,703.68. And for the volume, let's divide that by 3. So, ang isa palang basketball, regular basketball, ay may volume na 7,234.56 cubic centimeters. Ayan, so pwede nyo itong itry sa regular size basketball. Ito yung makukuha nyong sagot. Kung hindi sakto, malapit dyan. Okay? Now, let's have the Pyramid of Giza. So, the Pyramid of Giza ay hindi talaga perfect na square pyramid. Kasi medyo off siya by ilang degrees. Pero, we can assume na isa itong square pyramid. Okay, kasi almost perfect siya. Very, very almost. So, ang square pyramid, alam natin ang formula ay side squared times height divided by 3. Substitute lang natin yung side na 230 meters at yung height na 147 meters. So, ito yung approximate real dimension ng Pyramid of Giza. Okay? So, tagko-compute tayo ng isang tunay na object. So, 230 squared muna, which is katumbas ng 230 times 230. Ang sagot doon ay 52,900.
times 147, it will give us 7,776,300. Divided by 3, we can say that the volume of the Pyramid of Giza is 2,592,100 cubic meters. In real life ito ha, tunay na buhay na volume to. So if you are going to search for it sa Google, pwede nyong i-type na what is the volume of the Pyramid of Giza, almost malapit sa 2,592,100 cubic meters yung lalabas. And lastly, yung ating ice cream cone. So, nasa pangalan na, isa itong uri ng cone na may formulang pi r squared height divided by 3. Let's substitute the radius, which is 1, the height, which is 5 inches, and of course, the value of our pi, which is approximately 3.40. Unahin natin yung may squared. It means 1 times 1, which is also 1. Times 5 is 5. 5 times 3.14 will give us 15.7. If we divide that by 3, ang makukuha natin ay 5.23 cubic inches. So, ang isa palang cone na may radius na 1 inch at height na 5 inches ay magkakaroon ng volume na 5.23 cubic inches. At, yun lang naman, ganun lang tayo mag-compute ng volume ng pyramids, volume ng pyramid-like, which is the cone, at volume ng sphere, which is a type of non-polyhedron. At para mas makita natin kung nakuha mo talaga, try nga natin sagutan itong situation na ito about sa pyramid and pyramid-likes. Sabi dyan, may mag-ama daw, nag-decide silang mag-camping sa kanilang backyard. So, nag-fix sila ng isang tent, and yung tent na yun ay isang rectangular pyramid na may taas na 2 meters, haba na 5 meters, at lapad na 3 meters. Ano kaya yung volume ng tent na kanilang itinayo sa backyard for their night camp? Step 1, of course, let's identify the given. Meron tayong height, which is 2 meters, length, which is 5 meters, and width, which is 3 meters. So, step 2, anong type ng solid figure? Stated naman, isa itong rectangular pyramid. Step 3, ano yung formula na dapat nating gamitin? So, that will be volume is equivalent to length times width times height divided by 3. At dahil nakumpleto na natin tong step 1 to 3 natin, pwede na tayo sa step 4. Makakapag-solve na tayo. So, again, using our formula, ipa-plug in lamang natin yung mga nakuha nating given. Ang height ay, ang length ay 5 meters, ang width ay 3 meters, at ang height ay 2 meters. And then, since na-plug in na natin lahat ng mga given, let us solve. 5 times 3 will give us 15. Times 2 is equivalent to 30. Divided by 3, ang volume pala ay 10. So, we can say that the volume na tent na sinet up ng father and son sa kanilang backyard for their night camp ay may volume na 10 cubic meters. O, diba? Madali lang naman. As long as you follow the 4 steps natin sa problem solving when it comes to pyramid, pyramid-like, prism, prism-like, sphere, or in short, volume, makukuha agad natin yung sagot. Let's try the next one. So, may isang cave explorer at nakakita siya ng stalactite. So, dalawa kasi yan, sa mga cave, makakakita tayong stalagmite at saka yung stalactite. Ano yung stalagmite? Pagka siya ay nasa ground. Pag stalactite, pag siya ay nasa ceiling. Okay. So, ground ay stalagmite. Pag sa ceiling, stalactite ang tawag. So, nakakita siya niyan. Tapos yung pinakamahaba daw niyang nakitang stalactite, mineasure niya. Na-find out niya na yung pinakamahabang stalactite na yon ay may radius na 2 inches at may height na 20 inches. So, if we assume that a stalactite na mineasure niya ay isang perfect cone, ano kaya ang volume noon? Ano yung space na na-occupy niya? So, ano ang given natin? Of course, the radius na 2 inches and the height na 20 inches.
And anong type ng solid figure? So, openly stated din sa ating problem. Perfect cone daw siya. Kaya ang formula for cone is pi r squared height divided by 3. With this information, pwede na tayo mag-solve. Yan. Substitute lamang natin yung mga given. So, ang ating radius ay 2 inches. Ipalit yung height na 20 inches. And don't forget na palitan yung pi ng approximately 3.14. So, pagka may exponent, inuuna lagi yung exponent. 2 squared means 2 times 2. 2 times 2 is 4. Times 20 is 80. And then 80 times 3.14 will give us 251.2. Divided by 3 kasi pyramid ito, 83.73. Which means, yun palang stalactite na pinakamahaba na nakita ng cave explorer ay merong volume na 83.73 cubic inches. Yon, ganun lang tayo mag-solve ng problems. 4 steps lang yan. Alamin ang given, alamin kung anong solid figure yon, alamin kung anong formula, and then we can now solve. Ngayon, tingnan nyo nga kung nakuha nyo talaga. Try nating sagutan ito. So, malapit na ang Pasko, ano? So, yung isang local government is nag-set up sa kanilang city plaza ng isang malaking Christmas tree na 8 foot tall. Okay? And then, ang base daw ng Christmas tree na yon ay may radius na 5 feet. So, ano kaya yung volume na na-occupy nung Christmas tree itinayo sa City Plaza? Yan. So, pag nasagutan mo na, pwede kang bumalik sa part na to ng video. Okay? So, see you later and do your best sa pagsasagot. We wish you a Merry Christmas. We wish... Ayan. So, mukhang nakabalik ka na. Namamas ko po. Ayan, tingnan natin. So, let's identify the given. We have the radius, which is 5 feet. And of course, meron din tayong given na height, which is 8 feet. And makikita natin, itong Christmas tree na sinet up ng local government ay parang cone. Which means, pwede natin gamitin yung cone formula. Which is, volume is equivalent to pi r squared. Height divided by 3. Now, let's substitute the given sa formula. Yung ating radius is 5 feet. Yung ating height is 8 feet. And of course, the pi is approximately 3.40. So, let's solve. Unahin yung exponent. 5 squared means 5 times 5. And 5 times 5 will give us 25. Times 8, that is 200. Times 3.14, it will be 628. Divided by 3, that will be 209.33. Okay, so pwede mong i-compute manually, tingnan natin kung para saan ang makukuhang sagot. Which means, ang Christmas tree pa lang itinayo sa local plaza ay nag-occupy ng volume na 209.33 cubic feet. Ayan, mukhang maalam ka na sa volumes. So, dito nagtatapos ang lecture natin sa volume. Sana ay nagets mo So, kumpleto na sila. Tama, doon sa ating introduction, nakafocus tayo sa prisms, pyramids, and sa ating non-polyhedron. So, nakumpleto na natin sila. Yung prism sa last video, yung ating pyramid, this video, at yung ating mga non-polyhedron na nahati. May isa na non-polyhedron na nandoon sa prism kasi siya ay prism-like. Yun ay cylinder. At may dalawa dito sa video na to, which is yung cone, kasi yung cone ay pyramid-like, and yung sphere. Na yung sphere ay isa namang non-polyhedron lang talaga siya. Okay. So, ayun. Sana ay nakatulong ako sa inyo and mas maging madali ang inyong buhay math sa pamamagitan ng video na ito. Yan lang naman para sa araw na ito. Yan lang ang ating pag-uusapan. Bye everyone!